Good day, another episode sa Kirby Motovlog YouTube channel. To this video, ipapakita sa inyo yung Swift Moto 230 Dual na 2025 model, carb type to. Sa mga naghahanap na beginner for trail bike o motocross, ito, baka ito yung hinahanap nyo. 230 Dual. SRP nito, 99,900. Available to sa cash and financing. For installment or financing, ang requirements is 2 valid ID, proof of billing, 1 month payslip, and company ID. 15,000 ang down payment nito, up to 3 years to pay. Meron tayo 1 year, 1.5, 2 years, 2.5 years, and 3 years to pay. Pwede kayo mag-online application through Facebook page, The Kirby Motovlog, and meron tayong club number na 0995-728-0654. Viber ready. Okay, samahan nyo guys, i-demo natin tong unit or check natin tong unit na to. Let's go! 230 Dual, dalawang susi, pagbukas ng tangke. Ito. 12.5 liters capacity, pwedeng 95 octane, mas okay, premium. Pag sarado, pupush mo lang yan. Tapos dapat naka-front dito para hindi ka malito. Hindi tayo malilito. Meron din tong charger port, USB type. CP holder na lang yung kulang. Pag lock ng manibela, try natin. Yan. Lock na siya. Check natin kung kanan meron. Kaliwa lang, pwede i-lock. Try natin, start. Yan yung panel niya. Digital pa rin naman yung panel niya. Nakikita sa panel is gear indicator, auto, RPM, speed, tsaka ito yung auto eh. Ito yung auto, tapos ito yung speed pala. Start natin. Pag i-start, ito kill switch. Pag i-start mo, pidutin mo siya o pupush. One click lang naman. Dito nakita yung fuel, RPM. Yan, RPM. Carb type kasi to. I-choke natin. Naka-choke na siya. Malamig pa yung makina eh. Sound check natin, 230 Dual. Sound check. Ito yung park light niya, LED yung park light niya, tapos yung headlight niya is halogen, high and low. Ito yung high and low niya, high, low, passing, kusina, signal light, right side, left side, wala tong hazard. Tail light niya, hindi pa siya LED, bulb pa rin. Signal light, right side, left side. Mga signal light is bulb. Turn light siya, bulb pa rin. And gumagalaw talaga yan ng konti. Hindi sobrang tigas. Pero okay naman. Maganda yung plastic. Ito LED. Yung sa plate. Reflectorize. Para sa plate. Or pag nakahinto ka, nakapark to, pag umilaw, magre-reflect para makita na may nakapark na motor. RPM. First gear, yan, umaandar. First gear, wala siyang sensor. Kahit naka-side stand siya, hindi siya mamatay kasi wala siyang sensor. First gear, second, third, fourth, fifth, sixth. Hanggang fifth gear lang to. 1 down, 4 up. Downshift, down lang. 1 down, 4 up. Gear indicator, may gear, andito nakikita yung gear indicator tsaka itong neutral. Ito yung high and low, passing. Pagpapatay mo yung ilaw, ito park light. Ito yung nakabukas na yung headlight mo. The signal light, left side, right side. Kusina. Kill switch dito po nakikita. Dito po. Click mo lang yan, kill switch na. Mamatay na siya. Ito naka-choke to. Pag ito hindi naka-choke, ito naka-choke. Tapos ito yung sa reserve niya. Kung hindi gagamitin, dapat ibaba siya. Yan, dito.
Tapos pag gagamitin, ito, todo taas para naka-on. Ito yung sa minor. Tapos sample na hindi matagal na hindi nagamit, dito papasokahin para lubas yung panis na gasolina dito. Luluwag. Kung maaari, tanggalin to para madaling ipihit kasi bumabangga. Spark plug dito. Disc brake yung likod nito, pero walang ABS. Size ng gulong sa likod is 120 by 80. Ang 18 inches yung rim ng size ng rim. Ito yung foot peg, tapakan ng back ride. Natutupi ito, foot peg sa rider. Brake fluid sa likod, ito. Dito. Bale, air cooled lang siya. Busina, ito. Tapos disc brake yung unahan. Tapos suspension nito hindi inverted. Size ng gulong sa unahan is 21 yung size ng rim. 80 by 100 size ng gulong. Hindi pa siya tubeless. Seat height 840 mm. Try natin i-check yung ilalim nito. Pag bubuksan yung upuan, ito may takip. Tapos shoot natin yung susi. Dito yung air filter, tools, battery. Tapos yung fuse. Carb type naman siya, kaya hindi maselan. Pagbalik, ganito lang. Meron na rin siyang bracket or top box. PSI ng gulong is 29 harap at likod. Oil, dito nakikita, may side glass siya. For change oil is 1 liter. Kasama na yung pagpalit ng oil filter. Konti lang yung magagastos sa change oil, 1 liter lang. Tapos kasama na yung pagpalit ng oil filter. Dapat naka-center para nakikita yung langis. Yan. May level lang yan, low at saka high level. Low, ito yung muffler niya dito. Hindi naman mapapaso yung angkas kasi may cover dito. Tapos dito rin may heat guard. Check natin yung seat height nitong 230 dual ng CF Moto. .5'8" ang height ko. Abot ko 2 paa. Ito yung riding position natin pag nakasakay sa 230 dual. Lakas. Kasakay si Sir Jason, ang kasama natin dito sa Motorcycle City. Ang height niya is 5'4". 2 paa abot? Yes, sir. Oh, medyo tipto pero 2 paa abot. Wala pa tong, hindi pa full tank yung gas. Iwi lang na konti, sir. Hiwi. Hiwi. Patin, hiwi. Sige na. Okay, walk around natin itong 230 dual by CF Moto Light. Suspension nito, meron siyang cover, ayan, para siyempre iwas dumi. Madalas kung yung gagamit nito na sa putikan o sa bundo, hindi agad-agad masisira yung suspension, yung oil seal, hindi tatagas yung langis. Yan, may cover din to para sa mga bato in case. Maganda yung tire niya, dual talaga, pwedeng pang highway tsaka pang bundok o pang off-road. Disc brake yung unahan. Wala tong ABS. Carb type po to. Ito yung gulong niya sa likod. Yan. Tapos yung muffler. Tapos may sticker dito. May plastic pa. Yan, sticker, decals. Single cylinder to. Transmission nito, 1 down, 4 up. May bracket na rin para sa top box. Ang weight nito, dry weight is 132 kilograms. Napakagaang lang. Ito yung side mirror niya. Maganda yung kaha.
Tsaka yung kulay blue. May dalawang kulay ito, blue tsaka gray. Ito yung handlebar niya, napakalinis tingnan, no? Tsaka yung quality ng mga plastic ng dito, napakaganda. Solid. Hindi mo mukhang momorine. Sa 99,900, meron ka ng gantong model. 230cc, carb type, dual disc brake, harap at likod. Ganyan yung itsura. Okay, hanggang dito lang yung video ko. Maraming salamat sa mga sumusuporta. Ako po si Kirby Motovlog. Comment lang kayo dito sa unit na to kung anong po masasabi nyo para mapag-usapan natin sa comment section. Hanggang dito lang yung video ko. Maraming salamat. Bye-bye! Okay, store location natin. Motorcycle City Las Piñas, malapit sa SM South Mall. Pag galing po kayong SM South Mall, right side. Pag galing sa Pote, left side. Bago mag SM South Mall. Visit lang kayo dito guys. Hanapin mo lang po si Kirby Motovlog. See you soon!